Big love shout out to everyone. Sister Roger, Tata Robles, mega love shout out. May sleep na ikaw, Tata. Good morning, good night. Ayan. Umuugong yung aking StreamYard. Bakit ganun? Dead! Umuugong talaga yung ano ko, guys. Kapatid, mega love shout out. DJ Dead. Si Rhea, Bicolana, may love shout out. Si Rhea, may love shout out. Sati, may love shout out. Nagkausap tayo ako. Oo. May ano no, maingay no. Kuya Ted, may love shout out. Si Rochelle. Si Kang Atong, mag-love shout out si Sikoy. Ay, Bicolana, akyat ka? Si Kang, akyat ikaw? Ay, Kuya Ted. Samahan niyo ako, guys. Wala pa yung dalawang kasama ko. Sila'y busy pa sa kanilang work. Ayan. Ayan yung hagdan. Si Million in the house. Sky Wings, Abo. Akyat na kayo, guys. DJ Karin.
Ayan. Sis Rhea, make a love shout out. Para maikakapit yung aking. Sleep na ako, host. Okay, Sisi Koy, no problem. Bicolana, kanta ikaw. Kapatid, kanta ikaw. Ano daw? Ano? Super antok na. Sige, Sisi Koy. Walang problema, Sisi Koy. Hina pa yung internet ko. Kamusta ka? Padang kang ito, okay lang ba? Ang hina ng internet ko, iikot. Tambay ko lang. Ayaw kumanta. Kumanta na kahit isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang ingay ng ano ko. Yun. Hina ng internet. Sisi kang atong love shout out. Sisi Koy, samahan mo ko ba? Yung aking kasama dalawa, wala pa. Wala pa. Nakahigda na ako, 1 AM na dito.
Yan, magandang shoutout. Si Ping, Bro Abo, kay Vince. Magandang shoutout, Gandang B. Ba't tahimik mo? Asan yung mga tao? Tao po. Magandang shoutout sa lahat ng nasa baba. Okay lang, system. Wala yung mga may bahay. Magandang shoutout sa mga nasa baba. Wala yung mga may-ari ng bahay. Mga busy. Mahina ang internet. Gandang Daisy, magandang shoutout. World Tours, Annabelle. Lalabs Rhea, magandang shoutout. Walang mga tao kantahan ko. Magandang shoutout sa mga nasa baba, kay Bro Abo, kay Win, Spin. Kahit pinili di ka mahal. Meron pala yung ganun, ano, yung ikaw na yung pinili pero hindi ka pa rin pala mahal. Parang mas masakit naman yata yun kaysa dun sa hindi pinili. Hindi nga siya pinili pero siya naman yung mahal. Parang mas masakit yata yun. Ayan, kanta tayo. May gano'n shoutout sa lahat.
Dance to make me proud. Candy Amukan, make a loud shout out. كانت مغامرة من قبلي أنا، فكرة في السابق ما حد يتصورها. Nasaan na yung mga may bahay? Puntahan ko na to, wala pa kayo. May galaw charot sa lahat ng mga nasa baba. But there's good there in the car. We got some friends that I could get working on. So I wish you would change your mind. If I ask you one more time, but we've been through this 100 times or more. Seventeen the time. Come what may, if the good times are over, then I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. If I get there before the snow, and if things are looking good, you could meet me if I send you down the path. But by then it would be winter, not too much for you to do. And those winters and the cold way of things, all the strong winds that blow, 70s that run time, all those things that don't change, come what may. The good times are over, so I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. Still I wish you'd change your mind. If I ask you one more time, but we've been through this 100 times or more. All the strong winds that blow lonely, 70s that time come. All those things that don't change, come what may. If the good times are over, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. I look for you if I'm ever back this way. Yun, si Tiping, mega love shout out. Mahina pa rin yung signal.
Ayan, si Koy, may galaw shoutout. Salamat, Sisi Koy. Nawala yung internet ko. Inayos ko pa yung cellphone. Nilipat ko sa kabilang cellphone. Ayan, si Koy. Ayan, ang galing naman ng singer ko. Salamat, Sisi Koy. Wala ko na si Koy. Nag-enjoy ako eh. Nakamit kasi si Koy. Diretso ka.
Ayan. Nalilito ako kung saan ako pupunta. Yung isang ko na kay Abo. Yung sa laptop na streamer nasa iyo. Yung isa na kay ano ba yan? Kaso lang hindi ko makita yung ano sa iyo, yung mga comments. So, for this, may galaw shoutout. Tinor, may galaw shoutout. Kay Win. Kodiksan, may galaw shoutout. Yung sa'yo. أقمت كثيرا إجافة خوينا شعر من رطوبة بس بالهواء Ojiksan, mag-love shoutout. Panay pala ang daldal ko. Nakamute pala ako, o diba? Nai-intriga ako dito sa ano sa pamagat ng live. Sa ano Sa sis? pamagat ng live. Dito sa ano yung Kaisen. Bakit? Maganda. Hindi porket ikaw ang pinili, ikaw na minahan. Parang sakit naman yun para sa pinili. Siya na nga yung pinili, hindi pala siya mahal. Ano yan eh? May humuhugot na dito, guys. May humuhugot. May hugot-hugot lang. Minsan kasi kailangan natin humugot. Hindi puro pabaon. Ganun pala yung hugot na gusto mo, Sisikoy. Oo, kailangan pag ang hugot, ano siya yung kailangan ano tawag siya? Okay. Yung tatak sa ano ba? Tatak sa Tumatak sa puso. Ay, hindi. Sa puso. Sisikoy, may galaw siya. Lanshi. Hindi ko makita yung mga nagko-comment sa ano mo, Sisikoy kasi. Sa ano ko? Sa aking Ito yung ano? nakitan ko, hindi makita yung mga comment. Hayaan mo na siya kasi wala naman nagko-comment sa akin. Yung dalawang cellphone ko dito. Yung dalawa wala na. Pag ano nga tayo? Busy kay Vin. Busy kasi kay Wings. At saka, ano ba kakantahin ko? Tingnan mo. Ang hirap pa nito bang aking ano na to. Si Manoy Kubi hindi pa rin nakauwi, ano? Nakauwi na, kumakain. Kumakain. Okay. Ayun, nalagay yung tao sa labas. Ano yun? Okay. May galaw siya sa lahat ng mga nasa baba. Mabuti maga kung nakaakyat si Wala yung amo namin sis, kaya maaga ako. Kaya sabi ko, habang wala sila, makakapag-live ako, di ba? Oo, araw-arawin niyo. Kaya, samantalahin ko ilang araw lang ito, tapos next ito. Imotero Vlog, mega love shout out, salamat sa pagpunta. Ano yan? Imotero, may galaw shout out. Nasa'yo? Ayan, may ano ka na po. Mayroon ka na matagal na pong kaibigan. Salamat, Imotero. Ayan, mayroon ka ng moderator. Nilagyan na kita. Yun ko nga, nakaano ba ako sa'yo? Oo, ano na din ako sa'yo, Imotero. Dikit ako sa'yo. Dating dikit ako sa'yo. Ang hirap pa naman itong anuhin itong aking cellphone ba? Sisikoy. Pero di ba nakano ka na ng, yung gamit mo na yung isa? Nakabili ka na ng... PM ko sa'yo. Okay, PM. PM ko. Ano ba kakantahin ko? Makaakyat ako Bahala sa na laptop. dyan. Dalawang cellphone na isa sila. Yung pinagkukuhanan ko ng sound sa TV. Ako, try ko to. Imotero, salamat. Wala pa yung aming, hindi ko pa nakikita yung aking dalawang
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Guys, magtikitan kayo guys. Akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Hindi talaga marunong kumanta si host. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ang kapatid ko, tumambay lang dyan. Pakinggan niya daw sis kung ano yung tunog ng biis ko, di ba? Sana all. Pero tulog na yan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Patago-tago na lang tayo. Hindi marunong kumantay. Guys, salamat sa inyo lahat dyan ang nasa baba. Si Elsie, thank you. Ayan. Timotero, salamat. Sis, ikaw na. Ano na ito? Try ko nga pantayin kung ano. Manoy Kubi, naririnig kita. Huwag kang ungaw-ungaw dyan. Akyat ka dito. Kumanta ka. Naririnig ka daw ko. Naririnig ko ba yung pinggan? Naririnig kita dyan. Malakas na. Gusto rin sa Ayan, try natin ang tagay na practice. Ikaw ang una kong
nakilala. Wow, ano kanta yun? At ikaw rin ang una kong minahal. Ikaw ang una rin nagpalutan itong aking mga mata. Sabi mo'y mahal mo rin ako. Bakit ngayon biglang nagbago? Oh mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo? Dati kay saya nating dalawa. Ngayon'y naglaho ng pagmamahal. Oh mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal? Oh mahal, hanggang ngayon mahal pa rin kita. Oh mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Sabi mo, mahal rin ako. Bakit ngayon biglang nabago? Oh mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo ka? Dati kay saya natin ako'y naglaho ng pag-ibig. Oh mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? Oh mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Oh mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Oh mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Oh mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Mr. Suryansh, mega daw shoutout. Okay, Nur, mega daw shoutout. Sir Forchase, mega daw shoutout. At mega daw shoutout sa lahat ng mga nasa baba.
Next, okay. Kabsat lagi, ma'am. Ayan, si Sikoy, kay Win. Kaka-recover ko pa lang, mga kapatid. Next time akyat ako. Nagkasakit kasi si Koy. Oh, parang sabi nga ni Roger, ma'am. Sorry, hindi ko alam. Nabisi rin kasi ako mga nakaraan. Di rin ako nakapag-YT. Halos sa araw, hindi ako makapag-dot-dot. Magaling ikaw, si Sikoy. Oo, pagaling ka sa... Ayan, si Spring, sino na? Bro, kay Win. Kay Wings, mega love shout out. Ano trangkaso ikaw? Sige, pahingi ikaw. Hindi rin kasi ko masyado nakakaano sisi sa mga mga live. Kasi busy-busyhan man ang package. Ano to? Ano ba? Mega love shout out. Paglit. Kay Wings. Kay Wings, mega love shout out. لو سألت عن صالوني الكل رح يقول لكم نظيف وملون سيء. اوف مستحيل نشيل البقعة ويبقى اللون زي ما Mahaba هو. man ang nito, ng commercial. شكلك ما سمعتي بالاختراع الجديد. ايه بطل الجيل الجديد قنطنته. يزيل اصعب البقع لنظافة منورة. Nasa work ka pa kay Wings? Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapanglaway, nadaan sa awitin, lulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling kita, mahal. Kamusta ka? Malalim na itong gabi, lamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madadama. Panaginip ko'y laging ikaw,
sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling kita, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Uy, wag mong intindihin, nakakaraos din. Kumusta ka, aking mahal? O, diba? Ayun naman, guys. Daisy 5, mega love shout out. Kumusta nga ba sa mga Si Lucy, mega love shout out. Oy, kibok-kibok kayo dyan, oy. Nasa labas pa ba kayo o nasa loob na? Dito na ako, Ping. Ikaw ang pag-asa, na sa'yo ang ligaya. Nasa loob na ako. Sa piling mo, mahal, limot ang pagdurusa. O, diba? Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, mahal, buhay ko ay nagbago. Ano ba nagbago? Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, iliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Aanhin ko ang buhay kung di kita kapiling. Mabuti pang pumanaw kung di ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo.
Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ating pag-ibig, iliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ating pag-ibig, iliw ko. O, diba? May pag-ibig ba? Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, iliw ko. Ano yun, Lucky Ma'am? Anong ang hirap? May requesting. Ano yun, ang hirap? Ano yun, ang hirap? Ano yung mahirap? Sis Lucky Ma'am. Mahirap na yung kanta yung Sisi Koy kasi at ang hirap. Anong kanta yung mahirap? At ang hirap. Kaninong kanta yun? Kanino nga kanta yun? Kaninong kanta yun, sis? At ang hirap. Yung ba yun? Hindi ko rin na. Mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya? Pero hindi ko alam. Ang hirap? Maano yun ah? Mahirap kantahin at ang hirap. Ang hirap, bakit ang hirap kantahin ito? Kantahin ito. Try mo Sisi Koy, kaya mo yan. Ito nga. Ayun na sunod ha. Try ko lang. Dios mío, perdones. Okay, Angeline Quinto pala. Try ko. Yan. Try ko lang. At ang hirap. Ano to? Try ko lang, Sisi Koy ha. Baka mabali ang lead ko dito. Ito pala. Naglalagay ng colorette sa aking mukha para di nila malaman. Tama ba? Ang tunay na ng ganap na ikaw at ako ay hindi na. Ito pala yun. Inisan pagngiti para di halata. Tama ba? Daming ko'y pinipigil sa loob ay umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Yatay. Parang tinamaan ako dito sa kanta na to, sisa. Ano po sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na bulag ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay
ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan. Sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Pasensya sis, first time kong kinanta yun. Ang sakit nun ha. Mahirap talaga pag nagmahal, di ba? Kung sino pa yung totoo, magmahal, siya pa yung madalas iwan. Totoo yun. Oy, kibo-kibo kayo dyan, oy. Umugot talaga si Titoy. Hugot talaga. O, di ba? Gano'n naman talaga. Gano'n naman talaga, di ba? Sabi Masarap ko nga, magmahal pag nasa tamang masarap tao ka, magmahal si Titoy. sa masarap magmahal sa Oo. taong marunong ding magmahal. Kaso nga lang, hindi eh. Opposite eh. Kung sino yung totoong magmahal, doon napupunta sa loko-loko. Kung sino yung loko-loko, doon naman yung napupunta sa seryoso, di ba? Aroy. Nakakainis. Agoy. Katotohanan lang yun, real talk yun. Oo. Tama nga naman. Ay! Ah! Nahirapan Ano, ako di dun. tinamaan ka tuloy sa kinanta mo. Tinamaan din ako dun. Tamsak at Bro, Kobe, may love shoutout. Akyat ka na. Kubi. Akyat na ikaw, Manny Kubi. O, sige, pakanta nga ng isa. Kanta na si Sikoy. Ate Sharon, mega love
mahal mo pa Ayan. Back to yung sisi ko eh. Bakit hindi ko nakikita? Mr. Nature, nag-ano ka naman. Mr. Nature, mag-ilaw shoutout. Mr. Dan, mag-ilaw shoutout. Hindi ko nakikita. Nandito ako sa'yo pero hindi ko nakikita yung mga pumapasok. Bakit?
Ay, ay, Ano yan? sorry guys. Ano yan, King? Nalaglag yung ano. Shoutout sa iyo, bro. Tabo, may love shout out kay Wing. Shout out, young lady lovers. Nalaglag yung ano eh. Yung lagayan ng cellphone. Kantahan, ikaw na si Koy? Kanta na ikaw, sis. Sige lang. Hanggat wala pa yung oras mo, kami na lang ang babanat pag wala na yung oras mo. Oo, sige. Kahit na ako sa mga ilog. Hindi ko. Sige, pasensya na. Paborito mo to, pero... Try natin kasi.
Sisi ko, diretso ko na. Kapag laki man, baligya pa sakit ng ulo ko. Oo nga, pati ako'y nalilito eh. Kung saan-saan ko nililipat na lang ito. Palipat-lipat din. Ano si Tikoy? Ano ikaw na, sis? Sige, mag-ano ako, bakit kulang ka pa sa pahinga dyan? Ano yun? Ano yung inaano mo, Abo? Bakit kulang ka pa sa pahinga dyan? Anong pahinga? Sino ang kulang sa pahinga? Ano ba tong lason mong halik?
جاهزة تشغلين كل شيء مع يانجو بلاي؟ جاهزة مثل ذاك المسلسل اللي من زمان تنتظرونه أو هذه الأغنية بالبال. طول اليوم كل يوم. شغل لين ما ايدك تقول بس. شغل كل شيء على يانجو بلاي، التطبيق السوبر الترفيهي ومجانا لمدة 60 يوم. Million people, salamat po sa inyo lahat. Ano ba to? Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw nasa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Pagkapiling na kita, nanlalamig ka na sakit. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nakala ko ay langit. Laro-laro mo lamang ang pusong naiiglit. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Uy na dati-rati, may init ng liyak. Agad akong nadararang kapag ikaw ay umakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawa na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Pagkapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nakala ko ay langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiiglip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin lason mong halik. Bicolano, make love shout out. Oh, bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nakala ko ay langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiiglip. Sa yakap mo ay nagayuma. Iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Lason mong halik. Kuya Ted, mega love shout out. Hagdan. Yan, hagdan daw, hagdan. Ayan na po, Kuya Ted, ang hagdan, nanginginig pa si Pinkay. Uy, ang haba naman itong harang. Saan ako nakarating? Akyat na, Kuya Ted.
May makakasama ba tayo pagtanda? Mukhang wala. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Huwag kang mangarap, Pinkay. Alam mo yan, nawala. Oo. Kuya Ted, may love shout out. Salamat. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Mangarap ka lang, Pinkay. Walang ganon. Hello, Kuya Ted. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Walang forever, Pinkay. Kuya Ted, nagkilaw shout out. Salamat. Anong balita? Yun lang. Ito, Kuya Ted. Dito ako kami. Dito ako. Bicolana SW, nagandang shoutout. Bakit nakamute ako? Nag-mute siyang pusa. Diana, wag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Wag mong isipin, wag mong kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. Nusi balasi. Sino ba sila? Nusi balasi.
Sino ba sila? Cecil and si ikaw na sunod. Manay Kubi, akyat na ikaw. May araw pa kay Kuya Ted, oh. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? Salamat sa patamsak, Diana. No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Mahaba pala to. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? Si Sikoy, Kuya Ted. May sinasabi yata si Kuya Ted. Kuya Ted, sige po. Miguel shoutout guys. Si Kuya Ted. Dito ako magkat kay Abo eh. Ayaw ko magkat nung kay Ping eh. Marites ka niya. Bakit? Ayaw ko magkat doon sa bahay ni Ping. Gusto ko dito kay Abo eh. Ngayon, minamaris ako ni Ping eh. Lalo ka ni Mama Marites, Kuya, pag hindi mo siya nakita. Hindi kaya. May nakita ko sa Facebook eh, sinasabayan ni Ping ng sayaw. Nakita ko rin yun. Wins, Miguel shoutout din na Bicolana. Miguel shoutout, Bro Kobe. LC, Miguel shoutout. Tapos shoutout. Miguel shoutout to yun. Kanina kasi Kuya Ted, kaninang maga, giniginaw ako. So, pagbukas ko ng siya kaagad ang nakita ko. So, sinabayan ko siya. O, diba? Manay Kubi, Miguel shout out. Okay ba yung host namin, Kuya Ted? Pambato namin yan eh. Hindi, ang masaklap dyan, baka pag nag-viral na siya, makakalimutan na niya kayo. Yun lang. Tapos, sisiraan pa kami, Kuya Ted.
Oh, sigurado yan. Kaya wag nyo nang panoorin yung mga video niya. Kasi baka Itutulak mo siya sa hagdan. pag nag-viral siya, wala na. Hindi na tayo papansin ni Ping. Kasi magiging pink roses na siya. Hindi na pink Bicolana, pink roses. Pink roses. Papaklasan sila siya, Kuya Ano ba Ted. naging pink roses ako? Papaklasan na namin siya pag hindi niya kami pinansin. Ah. Saan ba kasi nakuha yun ni kay yung pink roses na yon? May nagsabi eh. Kasi doon sa live ni Na? Kwan yun eh. Sa live ni sa live ni Rogen yun eh. Eh, Kaya nga yung kasing ano ba ano na yung word doon yung ano na yung word doon? Yung sa picture. May ano na yung word doon, nakalimutan ko na yung word doon eh. Tapos may nag-comment na Rosana Roses. Sino yung nag-comment doon? Si Kapitan yata, si Kapitan yata yung nagsabi o si Gobernador. Kaya pinagsama mo Pink Roses. Sabi ko, si Pink Roses. pink roses, gatay. Maganda nga, gumanda-ganda. Ay, gumanda lalo pala, hindi gumanda. Gumanda lalo. Pink roses. Pinaghandaan niya Kuya Ted. Kaya, tingnan mo. Pink roses talaga. Sana all. Ang gumaganda, napapansin ko Kuya, gumaganda si Pink. Wow, sana all. Baka- Ang ganda. Baka meron siya pinapagandahan. Yun nga. Di ba? Yan ang Papay malaking na- wala pagkakataon, akong Kuya. Huwag kang mag-alala dyan na mapa-find out din natin yan. Marami tayong contact dyan eh. Mapa-find out natin yan. Mahuhuli natin si Ping. Pag nahuli natin yan, mamartes ko siya ng todo-todo. Numero unong marites si Kuya. Nag-iipon ako ng try ko mag-live bukas. Nag-iipon ako ng mamartes ko eh. Uy, ang dami na dyan sa taas, Kuya Ted. Sila naman, Kuya Ted, imartis mo. Sino? Eh ano? Yung ano mga nasa mamartes taas, mo yung kay... mga Kobe, Ano yung si Kyle James. Wala. Ano yung mamartes mo kay Wins? Walang may marites. Tinanong ko si Kyle Wins kung anong balita doon sa kasal ni Abo eh. Sabi ni Kyle Wins, hindi na raw matutuloy kasi wala daw budget si Abo. Naku po. Kulang sa budget. Kulang sa budget eh. Ang dami-dami kasi ko eh. Ang dami-dami kasi tinawagan ni Kyle Wins eh. Mahal talaga yun. Sponsor lang naman ng kulang, Kuya. Yung mga flower girl ko, senior na rin eh. Ano? Mga Ano? flower girl, mga senior na rin. Tingnan mo, nabibingi ako. Ang hina kasi ng boss kasi man ni Abo. Inaayos ko kasi yung... At saka kung Abo yung boss, parang ma-echo yung boses mo. Hindi maintindihan. At saka mahina. Echo ba yung ganyan Kuya Ted? Medyo bawasan mo konti yung echo. Ito. Okay na. Yan, mas maganda yan. Kasi kanina masyadong mahaba yung echo niya eh. Kaya hindi ka raw Di ba wala akong maintindihan kanina? Oo. Ganun. Ngayon, maintindihan mo na ako, Ping. Ano yung sinabi mo? Kailan ka uli magdideo? Bakit? Magpabili sana ako ng laing. Uy, ayan si Kalbo. Siya daw bibili ng laing. Sabi niya ngayong kasi holiday sa 22, di ba? Pupunta daw siya kay Manoy Kubi. So, bibili siya ng laing sa bata. Bigyan niya ako dito. Daanan nila ako ni Manoy Kubi. Ay, sana all. Pupunta dito
May pasok ako noon. Wala na naman ako. Kagaya na ko yung ano. May pasok ka? Oo. Punta raw si Kalbo dyan eh. Pinapasok ako. Pero Si ma'am, wala pa. Alas 2. alas 12 naman. Wala pala kay ma'am. Hindi pa nakarating yung ano ko. Kailan basal ni Abo? Hmm. Wala pang date. Hindi po na. Pag-cut kasi ano, nag-iipon pa daw. At hindi pa rin alam kung sino Nag-iipon nga pa ba. siya. Sino nga ba? Abo. Ano Sino daw? nga ba bro Abo? Reveal na ano daw. Reveal na. Reveal na Para, ba? ano, maraming, para maraming mag-sponsor ba? Ano ba? Ayan, si Kuya Ted Ninong. Puti ang kuko. Yun. Bibil ko. Lo, Kuya Ted. Puti ang kuko. Puti ang koko. Puti ang kuko. Hmm. Lahat naman puti. Lahat naman tayo puti ang kuko ah. Tinitin ang kuko eh. Puti naman yung kuko ko. Meron kasi di kulay dyan, Kuya Ted. Yung nasa taas. Pati May tuka. nakukulay ng koko. Puti rin ba yung tuka? May isa dito, kulay yung tuka eh. Ming! Yan o. Ayan o. Di na tayo naharap na naman, Kuya Ted. Hindi na Tignan tayo mo siya. naharap na naman. Pansinin mo, Kuya Ted. Ang ganda yung ngiti niya. Pag may ganyan, may tinatago na naman. Oo. Oh, may kausap nga siya. Loko ka talaga. Ako ba? Loko ka talaga, Abo. Tinitingnan namin yung ano mo. Kasi mula nang lumabas ka, napapansin ko. Ganyan lagi ang ngiti mo. Oh. Yan, tignan mo, Kuya Ted. Oh. Blooming na blooming. Minsan lang lumabas. Mamaya. Huwag kayong ganun. Mamaya Ikaw na hindi ang na lumabas. mamaya Ikaw hindi na na nagkadeo. mamaya hindi na aakyat sa live mo yan, Abo. Inakyatan namin eh. Kasi ko, hindi. Kaya na sa akin si Pink, Kuya Ted. Ano? Parang, Di ba tatlo kayo naka-live, di ba? ito Oh. kami, Kuya Ted. Basta may ano ko, may kausap-usap ko. Pag nag-video call kami ni auntie ko, pinapakilala ko naman kamag-anak ko, Kuya Ted. Kuya Ted. Kuya Ted. Ah. Sino yung pinakilala mo? Tanungin mo Pink, Kuya Ted. Sandali, Abo. Sandali. Rewind muna natin. Okay, sino yung pinapakilala mo? May pinapakilala ko. Pag may kaibigan ako, pinapakilala ko yung auntie ko, Kuya Ted. Ay, yung auntie mo? Apakawalang hiya niyang Kuya Ted. Alam mo ba? Alam mo ba, Kuya Ted? Salbahe yan. Minsan, Kuya Ted, alam mo ginagawa yan ni Abo? Tatawag yan, magmarites lang, ano? Tapos, pag nagtawag yan, Kuya Ted, halimbawa, may kasama yan sa sasakyan. Halimbawa, may mga kaibigan siya. Iyan, auntie ko yan, kapatid ng nanay ko. Napakasama ng ugali niya, Kuya Ted ba? Ikaw pala yung sinasabi niyang kwan, relatives Ako niya. yung sinasabi niyang auntie. Oh, hindi ko magets kanina. Akala ko yung relatives niya, Abo, pinapakilala niya sa'yo. Ikaw pala yung pinapakilala Hindi. niya. Okay. Ako pinapakilala niyang auntie. Salbahe yan eh. Ilang beses na yung Kuya Ted ginawa sa akin. Pagka magmamarites siya, Tapos, kala mo pa naman kala mo ba naman yung asawa ko, Hoy, Peng, ba't hindi mo nasagot ang aking tawag? Sabi ko, bakit ba? Busy ako ba? Ay, nagagalit, Kuya Ted. pag may nakausap, oy, auntie ko to. Hindi, wow.
Ano may ante? Magkasing edad lang tayo, abo. Pwede Salbahe. naman ganun. Hindi na naman ganun. Nag-ano si Kuya Lucky Ma'am Clo daw. Wala. Iisa lang na Lucky Ma'am. Kilala ko ng mga isa lang yung nanay ko. Isa lang yung nanay niya. Sis Lucky Ma'am, isa lang yung nanay niya pero asawa niya. Tanong mo kung ilan. No comment ako dyan. No No comment. Abo. No comment kami dyan. Abo, 2024 na abo. Magpakabait na ikaw. Sampu daw kami ni Kapsat Laki mo. 10. Bawas-bawasan mo ng konti, Kapsat. Bawas-bawasan mo ng konti. Marami naman yung 10. Wait na ako. Lagi nga akong lumuluhod, nagdadasal. Ano mo ba yun? Lagi kang tumutuwad, nagdadasal ka kasi lagi kang may kasalanan kaya panay ang dasal mo. Yun. Grabe naman. Ganon sila Kuya Ted eh. Ay, wag nang magdasal kasi nadadagdagan lang yung kasalanan pag ganun eh. Asan yung kasama mo? Bagal naman tong truck sa kaharapan ko. Malilit na ako eh, bagal-bagal. Ha? Narinig mo yung sinasabi niya, Kuya Ted? Sinasiping? Hindi ko narinig eh. Umuwi na. Sabihan, nasaan ka na? Nakauwi ka na. Maganda. Buti may nag-take-care sa... Buti tinitik-care tayo. Wala. Wala man lang magsabi kung kumain ka na ba, gutom ka na ba. Nakauwi ka na ba? Yun, ganun. Diba? Hindi ba yung sinasabi ng ni Panay nasa labas kasi may... nasa labas kasi yung trabaho ko, Lucky Ma'am, kaya lagi ako nasa labas. Ganun yan. Kaya si Kuya Ted, laging nasa labas. Sa labas palagi yung trabaho niya. Word tour. Magandang shout out. World Tours, World Shouters. Ay, si D at si B. Sino kaya si B at Sino si D at sino si B? Sino kaya sa kan? Sino yun, Lucky Ma'am? B at D. May alam si, Lucky Ma'am. May alam siya. Sino kaya yun? Si D at saka B. Parang hindi mainit ngayon, ano? Tanong niyo kay Abo. Abo, tanong daw namin sa'yo, sino ba si D at si B? Hindi na nga malamig si kami. Oo, hindi mainit ngayon. Ay, hindi malamig ngayon. Mainit na? Pero kagabi, ang lamig-lamig. Magdamag akong... Alamin ko pa yan si D at B. Sabihan. Ano daw? Kila Kuya Ted, mainit,
Mainit pa rin din ang mainit siguro dyan. Mainit pa rin. Mainit ang panahon. Ako mas gusto ko yung mainit kaysa sa malamig. Malamig dito sa amin, mga araw lang. Pero malamig. Malamig. Oo, malamig. May baka mag-i-snow na naman dito itong week na to. Kami medyo mainit na eh. Try ko mag-live bukas. May babanatan ako eh. Anong oras live mo, Kuya Ted, book? Absent naman yung babanatan mo, Kuya. May babanatan ako bukas. Igigisa ko sa doon sa live ko bukas eh. Punong-puno na ako eh. Kaya kailangan kong ano eh. Kailangan kong banatan. Punong-puno talaga. Dapat ng kalong Punong-puno talaga. Abangan natin yung bukas. Matagal na ako nagtitimpi abo eh. Pero bukas talaga naman eh. Nagbibilang lang pa si Kuya. Talaga magdadrop ako ng pangalan bukas eh. Bahala na. Parang delikado si ano dyan ha. Parang nako, kung ako yan, absent na lang ako sa live ni Kuya. Sino kaya yun? Akyat ako. Kuya Ted. Akyat ako bukas. Promise. Hindi, walang hagdan bukas. So, bakit? Puputulin ni Kuya. Hindi, magdadirect ako bukas eh. So, direct ako bukas para wala magkakit. Akyat ako bukas. Hindi, maglalib ako. Maglalib ako yung pagka yung kwan, tulog-tulog lahat. Para mag-isa ko lang doon mag-nyaw-nyaw. Dapat meron ulit yung ano, Kuya, yung kakanta eh, may banana. Para kahit ano eh. Oo nga, Kuya Ted. Next time gagawin ulit natin yung akit may banana. Kuya Ted. Bukas, kasi wala yung amo ko. Para makakanta ako kahit isang kanta lang. Bukas? Wala yung amo ko. Ay, wag bukas. May babanatan nga ako. Naka-reserve yung araw na yun. Bukas. Wala. Maghanda-handa na yung babanatan. Guys, naririnig nyo yan na may babanatan daw si Kuya Ted. Kung sino man yan, i-prepare mo na yung sarili mo. Sigurado isano mo sa sarili mong mantika. Doon nyo. Hindi, baka maninibaho kayo. Baka sabihin nyo, ba, hindi ito yung Kuya Ted na kilala namin. Baka sabihin nyo yun Sino kaya yun? Sabi ni Sis Lucky Ma'am, Abangan natin bukas. Abangan na lang natin. Anong oras ba live? Hindi ko sasabihin. Kung nakasubscribe ka sa akin na ping, hindi mo dapat tinatanong kung anong oras ko magla-live. Kasi pag titirahin niya daw Hindi. Kasi Kuya Ted. Ako din eh. Kuya Ted, kasi minsan hindi naman namin hawak yung cellphone. So, kung halimbawa sabihin yung oras, at least maaano namin yung utak namin, ay ganitong oras magla-live si Kuya Ted. Hindi mag-open ako ng cellphone, di ba? Kasi hindi naman natin hawak yung cellphone. Gagawa ko ng thumbnail talagang yung picture niya ilalagay ko sa thumbnail ko. Para siya yung maglalay, paano ko? Para pag nakita niya siya, bahala siya kung papasok sa live ko, basta ilalagay ko siya sa thumbnail ko. Makikita, alam na kung sino yun. Tapos ano yung title mo, Kuya Ted? Hindi, isipin ko muna. Huwag ko sasabihin kasi pag sinabi ko sa'yo, malalaman mo na kung sino yun. Pwede rin namang namumuro ka na. Namumuro ka na. Punong-puno na ako sa'yo. Hindi naman si Ping yung babanatan ko kasi siya ang gagawa ng thumbnail ko eh.
Di ba? Kala ko. Oh. Kapag puno na ang salok, dapat nakalusin. Kalusin. Natakot na si Piggy. Ikaw ang gagawa ng thumbnail ko, kaya hindi ko yun. Basta ako hindi man ako natatakot, Kuya Ted. Ay, abangan ko man yun. Ay, sasagot talaga ako. Yari na. Ay, ngayon pa lang, bago ako matulog, maghahanda na ako ba? Mag-iisip na ako kung ano yung dapat na mga ano ba. Ah. Ay, naku, Pingkay, ang ingay mo talaga. Uy, ano pala, yung kapartner ko kanina, Kuya Ted, sa sayaw, nasa exit 3 pala siya, Abo. Malapit lang dito sa amin, di ba exit 4 kami? Oh, Exit 3. Nandito lang siya, exit 3. exit 3. Malapit. Sige. Mm, Pasyalan malapit ko yan lang. pag ano. Hindi lang siya Wala, masyado punta ako nakakapag ng cellphone kasi syempre bago pa. Alam mo na. Kailangan mo magpakita ng sa amo. Ingat-ingat Wag lang muna. sa wrong exit ating papunta ako. Ako'y kakanta mo. Wag lang sa wrong exit. Oy, kakanta daw si Manny Kubi ng Turagsoy. Ah, sige. Sige, Si Manny Kubi. Mag-mute ka ni Tirahin mo, Manny Kubi. Kobe. Takas ako eh. Ayan. Maniping. Para sa mga mahilig mga ako dyan. Kahapon lang tayo'y magkasama, parang bula, ika'y nawala, sariwa pa sa aking isipan, mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangako, ako lang ang mahal mo. Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo. Ngayon ika'y may ibang minamahal. Hangad ko lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw man ay kanyang iwan, ako'y palaging maghihintay. Nasaan na ang pangako, di ka magbabago. Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo. Ang puso ko'y nangungulila. Hanggang kailan magdurusa? Nasaan na ang pangako, di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Nasaan na? Nasaan na, Maniping, ang iyong pangako? Wala akong pinangakuan. Lahat ng mga kinakanta yata ngayon patungkol kay Ping. Anak Ping. Para bang yung mga kanta ngayon, puro patama Ano nangyari? Patama ba sa'yo? Oh. Puro patama sa'yo? Dito na lang. Yung title mo kasi, yung title mo, tinoconnect nila doon. Yung title na yan, dapat kasi yung title na yan, ano yan? Ano ba yung nakalagay na title?
Kanta na ako. Anong title niyan? Silos. Ha? Silos. Practicing ko yan. Diba? Practicing ko yan. Baka sakaling magbago ako bukas eh. Baka sakaling magbago ako bukas eh. Magmartisan na lang. Kantahan na lang. Kantahan na lang. Babawiin ko na yung babanatan ko. Kasi 2024 na eh. Papakabait na ba? Papakabait na? Papakabait na ako ngayon. Ayaw ko lang may kaaway. Mahirap may kaaway. Oo nga. Nagbago na. Anong oras na? Siping kasi ko ni Siping eh gusto kasi ni Ping may kaaway eh. Kaya Oy, ang bait ko kaya ayaw ko nang may kaaway, Kuya Ted. Ay, bahala sila dyan. Oy, basta ako ayaw ko nang may kaaway. Mag-ano tayo, mag-hit tayo kasi nalulubat na tayo. kanta na kayo. Ano ba yan? Baba ako sandali, tawag ko lang sandali si Mrs. Balik ako. Sige, Kuya Ted. Nanahimik na si Abo. Ikaw, Sis Elsie. Antay ikaw. Malasang na ako kasi ano. Sige. Maglasang tayo kasi ano.
Ngayon, pag kayo host, sige, ito po. Gusto na kayo? Sige, isa pa. Standard na pa.
Ayan. Thank you mga host. Ayan, it's your turn. Kayo na ako'y hindi na ako kanta. Sispin. أنا بسمة الخريجي وأنا صاحبة مجموعة The Social Group. Ayan. Tingnan na. May Sino curfew na? talaga eh. Hanggang ikaw na sis ko. May curfew ba, sis? Hindi naman ako lang ako lang ang nag-set ng curfew. Ng curfew? Ako lang nag-set ng curfew kasi mga natutulog na. Ako maya hindi na rin ako makakanta. May curfew din ako. 20 minutes na lang. Bahala na si Apo sa dulo. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilisan di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ikaw ay magmahal na ng iba. Anong halaga ang mabuhay pa? Araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kiros. Sa labasan masiabo. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirang, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. 9 people, thank you guys. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirang, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, lahat nasa labas sila guys.
Mag-ano tayo ng paano na ba to yung paano ba mag-search? Ano? Uwi ka na? Pinatayan ako. Oh no. Natahimik na. May galaw siya sa mga sagot. Nakamit kasi si Koy. Nasa labas daw si Abo. Ah. Lagi na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko sa'yo. Walang hangganang saya, mga sumpa at pangako. Tama ba? Tayo lang dalawa kailanman. Pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka, habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang nakikita maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko, mga sumpaan pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka, habang ako'y nabubuhay.
9 people. Thank you, guys. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka, habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka, habang ako'y nabubuhay. Nasa labas ka pa, Bo? $11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Kailang oras na tayo, guys? Kay Wings, nasa work pa ikaw? Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakabahan? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, uy di mapakali, lang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan.
at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Seven people. Salamat sa inyo, guys. Yes, Ping. Dito na ako. Ay, salamat naman. Oo. Ako naman papalitan naman.
Ano, Ping? Iyan na lang itong oras, ha? بس مغسولة برسيل. برسيل شامبو لتجديد الألوان لجميع الملابس الملونة. 8 minutes na lang, guys. Mula lang tayo'y nagkasyang maghiwalay. Pagkat hindi tayo bagay magkakatahan. Bakit ganito ang aking kapalaran? Di ba't muli ka nang nagpalahan? Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakakapagkakapalan. Kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Napahid na mga luha, ang daming at puso'y ikaw. Wala namang may bubuga, wala na akong naramdaman. Walang tigil ang ulan at nasang araw. Ano yun? May hugot yata ang stop. May hugot talaga. Nakapagtataka, hindi ka ba napapagod? Kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Napahid na ng luha sa ligaw, bubuga, wala na akong naramdaman. Di ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, ang dami na puso'y bigat, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahal, ba't di tayo magkasunduan? Oh,
Ano, Ping? لليولو والفولو May PM ako sa'yo, tignan mo. Saglit. تبقى جنبك فطيرة لوزين دربها دربك. Sana all, pini-PM. Kaya nga. Kaya Edmond, mega love shout out. Marhay na aga. Marhay na aga din po. Banggi dito sa amin, Manoy. Sige. Ang problema. Binibinig ko sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo, ngunit parang sa'yo ayaw na yun. Kapatawad mo, ako ay naguguluhan. Sisi na ako ay nagdapat ako ngunit parang sa'yo ayaw pagpatawad mo, minahal kita agad. Mahal kita, tagal ko ngunit patawad mo, alam mo, nababo na naman yan. Yan. Itong gantayin ko na susunod, ano kaya ang ano na naman? Lababo pa rin ba?
Ganun. Meron kayong masasabi pa rin. Na-broke i-fix natin. Ganun yun. Ikaw mag-decide, King. Kanta ka pa, isa pang kanta. Ikaw lang nga tinatapos kasi. Making myself little more.
hindi binabasa ko kasi yung laki ma'am. Nagano kasi, may hinihintay. Bakit ito? Because in tears, it was hard to do it. I never give up, every one of my dreams. Deep inside, life is getting yan. Siyempre, saka lang, Ping. Para alam ko yung gagawin ko. Ping. Yan ka ba? Yes. Kakain ka na. Saglit.
Ping. Mag-end na tayo? Hindi nag-reply eh. Kumakain pa Ano daw bang sabi niya? Sabi ni Sis Johnny, kanta daw siya. Kakanta. Sabi niya. Eh, nakain pa daw siya kasi kadating niya lang. Sabi niya kanina, pakanta daw siya. Kaya Sige. sabi ko, sige, hintayin natin. Sige. Kanta lang muna ikaw. Kakanta daw siya eh. Sige. Sige, kung ganyan, mag-open ka para kan. Mag-chika na lang tayo kaya, Ping. Ilan ba yung views mo sa akin? Ilan yung nandyan sa'yo? Video lang ako. Ano yan sabi mo? Made with natural spices and ingredients, we bring you Maggie liquid mixes in an all-in-one jar with a rich homemade taste. Maggie, a jar. Salamat sa pabidyo laki, ma'am. Sisi ko Lucky Ma'am, salamat.
Basta open ka lang ng ano okay ka lang, Ping. Okay ka lang. Yan. Oh baby, I'm afraid. Ping. Nalubat ako, Ping. Narinig mo ko? Mag-end na tayo. Sige. Hindi na makapunta si Sis Johnny. Nagre-record daw siya ng maingay pa daw yung kasama niya. Okay. With that, everyone, thank you. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa lahat. Hindi ko na kayo guys maisa-isa. Salamat. Good night. Good night. Ikaw na magpatay. Okay.